Yo mga kabayan, kumusta kayo dyan? Welcome sa channel ko. Sa video na to, tuturuan ko yung paano mag-edit ng video dito sa DaVinci Resolve 17. So mag-start na tayo, no? Short introduction lang sa mga tab ng DaVinci Resolve. Ito pala yung interface ng DaVinci. So may anim na tab siya, no? Ito yung unang-una is yung media tab. Dito tayo nag-import ng mga video natin, mga music, mga photos. Halos dito. So, yung pangalawa naman is yung edit tab. And dito tayo halos magtatrabaho. Dito yung workspace natin. Diyan tayo magka-cut, magti-trim, maglalagay ng music. Halos dito, no? Makikita naman natin mamaya. So, itong pangatlo is itong fusion tab. Ito yung kapareho ng Adobe After Effects. Halos visual effects na yung ginagawa rito, no? Yung masking, mag-animate. Medyo advanced na to. Tsaka na natin talakayin yan. So, itong pang-apat is yung color tab. Dito yung color correction at color grading. Para mas maintindihan nyo, may video pala ako na color grading. Ito lang yung tinalakay ko tong sa color tab. So tong panglima is yung perlite. Ito yung pwede natin edit yung music natin. Para tong mixer, no. Pwede natin i-edit yung mga music natin dito. So yung panghuli is tong deliver tab. Dito na natin i-re-render yung project natin na natapos na at pwede na natin i-upload. So makikita naman natin mamaya 'to pagkatapos. So punta tayo dito sa media or sa edit pala ito. So dito tayo mag-import ng mga video natin. So kung bago lang tayo, right click lang to guys. Sa akin, no, ganito kasi yung ginagawa ko. Kaya ang una kong ginagawa is gumagawa ako ng mga folder na lalagyan ng mga video. So right click lang ito, itong new bin, ito yung shortcut key nya. Ayan, mayroon na tayong folder. Lagyan lang, rename lang natin ng video. Video. Tapos gawa pa tayong isa. Right click, new bin ulit. Music. Tapos kung maglalagay tayo ng sound effects, lagyan na lang natin ng SPX. Ayan. Mas okay kasi yung ganito guys, para organize. Kasi pag di tayo gumawa ng folder, medyo labo-labo dito yung mga files natin. Medyo magulo yun. Kaya so click natin tong video. Pag mag dito natin lalagay lahat ng video natin. So kung maglalagay na tayo, i-right click lang natin dito sa import media. Yung ito yung shortcut key niya, Control I. So click natin. Yung mga video ko is nasa desktop. Ito. I-drag and drop ko lang lahat, then open. Pag lumabas to guys, yung frame rate to, no, kung anong frame rate yung ginamit nyo sa video nyo. Yung sa akin is ginawa ko naman is 24 frame rate per second. So di ko napapalitan kasi yung dito pala. Dito sa project setting ko pala, ayan. Naka 24 naman siya, kaya okay lang kahit di siya palitan. So ayan na yung mga image natin, may image na tayo. Ito guys, di ba? Pag clinic ko to, ito lumalabas yung mga ano niya rito. Dito sa inspector. Dito yung option ng ano natin. Mga video. So, isa-isain ko lang i-drag and drop dito sa timeline natin, no. So, gawa muna tayo ng timeline. I-right click lang natin. Tapos dito. Create timeline. Ayan siya. And kahit di na natin rename yan. Create. And may timeline na tayo.
So, maglagay na tayo ng video. Ang una kong lalagay is ito muna. Ayan, na-insert na natin yung video natin. So, ito yung sound ng video natin, no? Yung default sound niya. Ito yung tab ng video. Ayan. Video 1, video 2. Bali, nakalagay itong video natin sa video 2. Pwede natin ibaba yan para dito siya mapunta sa video 1. Ito naman yung audio, yung green tab na to. Ayan. I-delete ko na lang tong default sound ng video kasi hindi na masyado. Pwede naman natin maglagay ng music. Yung delete is backspace o kaya delete, no? Ayan, nawala na siya. Ayan na yung video natin. Tapos, kung drag and drop lang lagi pag mag-insert ng mga video, no? Pwede naman natin i-select lahat at i-drag and drop. Pinapakita ko lang sa inyo kung paano. So, ito yan. Drag and drop. Click, tas drag and drop. Ayan. Hindi nyo na, kasi ayan siya, oh. Kung gusto natin lagay dito, ayan, dito natin siya bitawan. Ayan. Tapos ito pa. Ito pa ba? Ito pa. Ayan, no? May image, ay may video na tayo. Ito yung pala yung ano, zoom out, zoom in. Para makita natin lalo. Di-delete ko na tong mga to. Mga default sound. Ayan, na-delete na. Ayan na, may video na tayo. Isu-zoom in ko lang konti. Para makita natin. Ayan. Halimbawa, gusto kong i-cut tong video na to. Hanggang dito. Ito, itong pula na to guys, ito yung parang preview natin, no? Ayan, no? I-ano lang natin, i-click lang natin to hold para ma-preview natin. Kung gusto nating i-cut, click lang natin tong blade icon na to. Ito yung cut tab natin. Ayan siya. Nakikita nyo tong pulang guhit na to. Ayan yung palatandaan natin kung saan natin i-cut. Ay nakikita naman natin dito kung ayan siya. Bawa dito sa portion na to. Click lang. Ayan, nakat na yan, no? Ayan. So, hindi natin masiselect yan kasi nakaano pa yung blade dito. Ito, hindi natin masiselect. So, ang gagawin natin is, kiklik natin tong to. Tong selection arrow. Yung shortcut nyan is, A lang, A, ano, selection mode A. Ito, B. Itong blade tab. So, click natin tong A. Itong, ayan, yan, A. Ayan, pwede na natin i-select yan. Tapos, i-delete. Delete na natin. Ayan, na-delete na siya. Pero, pag clean natin ito, magbablanko yan kasi may space na rito eh. So, gawin natin is, select natin lahat ito, tapos i-dikit lang natin. Ayan siya. Meron pang pangalawa, kung paano pa mag-cut. Itong icon na to, ayan. Basta itapat nyo lang sa dulo ng video. Bago gusto kong i-bawasan to. Ayan, itong icon na to. Click, tas hold, tapos drag and drop lang. Ayan. Hanggang sa maano siya. Lumabas na. Ayan, na-cut na yan. O, gawin lang natin ulit yung select natin, tapos dikit natin. So, ayan na, no? Halimbawa, okay na tayo dyan. Gusto natin bigyan ng transition. Yung video transition. Yung DaVinci kasi may built-in na mga transition to eh. Punta tayo dito sa effects library. Click lang natin. Then, lalabas to. Punta tayo dito.
sa video transition. Click lang natin. Ayan yung mga ano niya, transition. Mapipreview naman natin siya, no? Ito, itong GUID na to, yun, no? Ganyan lang natin, parang ano lang natin, slide. Tapos makikita na natin yung effects niya rito. Ayan. Marami siyang, ano, no? Ito mga basic to, yun, no? Parang slideshow lang. Pero may mga advanced na transition tong DaVinci. Tulad ng mga to. Or, ayan, camera shake. Kaya itong drop warp. Ito, medyo maganda to, no? Astig to. Ang gagawin natin is, ano lang, click, then hold, drag and drop. Hintayin natin lumabas itong parang transparent na to. Ayan, ayan. Ayan yung box na yan. I-drag lang natin kung saan natin gustong ilagay. Bawa dito, yan. Ayan, bitawan lang. Then, ayan, may transition na yan. I-play natin. Ayan siya, no? Nag-warp na. Pero kung gusto natin lagyan tong unahan ng transition, pang parang pang intro lang. Medyo, ayan, ito, maganda to. Film strip. Drag and drop lang, tas i-select lang, tas bitawan. Ayan na siya, no? Wala pa siyang buhay kasi wala siyang sound, no? Basta dito, marami to. Pili ka lang dyan. So, kung okay na yon, kung gusto na, lagyan na natin ng music, punta tayo sa music folder natin. Right click lang ulit, tapos import media. Yung music ko nasa, ito soundtrack. Ito na lang, no copyright. Kaya ito. Ayan. Yung paglagay ng music, drag and drop lang din dito sa matik naman siya dito sa audio tab na to. Basta kulay green yun. Ayan, drag and drop lang, bitawan. Ayan, play ko lang. Ayan, may sound na. Mahaba to, no? Kasi konti lang image video natin eh. Kakat natin tong music para magpantay siya rito sa ano natin video. Punta lang ulit tayo dito sa blade tab. Ito. Click lang ulit. Ayan. Tapos click lang. Ayan, makakat na siya, no? Ayan, nakat na. Tapos click lang ulit tong selection. Click tas delete or backspace. Na delete na siya. Pag pala clinic niyo tong mga video natin, ito lalabas siya rito. Ito sa inspector. Dito yung mga option ng video natin. Pwede natin silang i-crop diyan. So ito, no. May sound na tayo. Pag gusto niyo hinahan yung sounds, please hintayin nyo lang lumabas itong, ayan, yung icon na to. Tapos drag and drop nyo lang hinahan natin ng, yung volume nya, ayan. Gusto nyo yung lakasan. Ayan yung frequency nya, no? Makikita naman. Pwede natin siyang hinahanasang konti. Ayan. So, kung gusto natin maglagay ng text, punta lang tayo rito sa, dito ulit sa effects library, tapos dito sa titles. Ayan. Ayan, maraming titles to. Pili lang tayo dito kung anong gusto natin. Ito na lang, background reveal. Ayan, basta yung text ganyang kulay, no guys. Lagay natin siya rito sa una. Tapos dito sa inspector yung option niya. Ayan, sample. Ayan, piplay ko lang siya para ayan. Lagyan lang natin ng
Travel video. Ayan. Kumara yan. May ano lang. Example lang to, no guys. Nasa inyo kung anong gusto nyong ilagay. Play ko lang siya. Ayan ano. So may text na tayo. May sounds. Punta na tayo rito sa color tab. Kulay lang natin ng konti. Ito. Dito sa contrast. Kasi medyo ano siya. Ayan. I-dark lang natin. Tapos dito sa saturation. Para magkakulay lang. Kung di nyo pa napapanood yung video ko, no guys. Sa may video ko na para sa color grading lang. Para mas maintindihan nyo yung paggawa dito. Yan, halimbawa, yan, okay na yan. Gusto kong yung kulay nito, gusto kong i-apply dito. Ang gawin lang natin, click lang natin tong gusto natin kulayan. Ito, pag na ano na yan, yung may pula na to, ayan, nakaklick na yan. Right-click lang natin yung nakulayan natin. Tapos, ito, punta tayo rito. Sa apply grade. Then, click lang natin. Ayan, may kulay na siya. Ganun din sa iba kung gusto natin. Basta click natin to yung gusto natin kulayan. Tapos right click ulit yung may kulay na. Tapos dito lang sa apply grid. Same process lang, no? Ayan. Medyo blue siya, no? Ayan. Apply grid. Right click, apply grid. Ulit-ulit lang siya hanggang matapos nyo, hanggang makulayan nyo. So, punta ulit tayo dito sa edit tab. Ayan, may kulay na siya. Play kulit. Ayan, okay na, no guys. I-re-render na natin to. Kung tapos na tayo. Punta tayo dito sa deliver tab. Yan. Ilang seconds lang to, no? 20 seconds lang. Konti lang kasi. Ang pagre-render is ito yung sa file name niya. Gawin natin travel video. Tapos yung location kung saan natin gustong i-save, lagay natin sa desktop. Yan, save. Ayan na siya, no? Then to mga ano lang to, default na yan. Ang papalitan lang natin dito is itong format. Click lang natin. Piliin lang natin itong MP4. Para medyo maliit lang siya. Kasi malaki itong QuickTime. Eh. Kaya MP4 tayo. Ito, okay na to. Resolution. Yan, wala nang gagalawin dyan. Yan lang. Tapos, click lang natin to. Add to render queue. As lalabas siya dito. So, okay na yan. I-re-render na lang natin. Ito, render all. Click lang. Ayan guys, nagre-render na siya. Ayan. Wait lang natin matapos. Depende yan, no guys, kung mas marami, mas matagal. Ito, konti lang kasi ito, kaya mas mabilis siya. Ayan, na-render na siya. Nasa desktop na yan guys, ito. Click ko na. Play ko na. Pwede na yung upload sa YouTube, guys. Yan, okay na, no, guys. Yun lang sa video na to, no guys. Sana may natutunan kayo. Salamat sa panonood. Stay tuned lang lagi. Mag-upload ako lagi ng mga tutorial dito sa DaVinci Resolve. So, salamat sa inyo. Ingat kayo lagi. Salamat.